It's been a day, stressing out like crazy. Dito kami guys ngayon sa playground. Ayan, gusto maglaro ng isa. Sige na, play na. Kumuha kasi ako guys ng ang tawag nito ng order ko. Hanggang dito lang kasi sa clubhouse yung yung mga nagdi-deliver. Bawal silang umakyat. Kaya naglaro na din tong isa. Minsan lang makalabas. Sige na, play na anak. Hooray! Yay! Pawis ka na. Kalimutan ko magdala ng bimpo. Kanina guys, may mga naglalarong bata dito. Pero umalis na din. May din sila dito may slide doon, may dalawang slide sa kabila. Ito lang yung palaruan nila dito. Ayan. Ayan, tapos yung slide doon sa kabila. Tsaka may siso sila. Siso. Siso. Hindi mo kaya, no? Nak, ano ka ba? Dito, ayan, dalawa. Ayun lang yung laro, playground dito. Balik tayo kay Shin. Balikan natin si Shin.
kami. Lakad lang. Wala kasing shuttle ngayon. Baka malapit lang naman. Taas ng araw, guys. Munti, tawag nito, minsan lang naman kami maarawan. Kaya magpa-araw muna tayo. Yan, wala namang sasakyan. Nandito na kami, yun yung building namin. Ayan. Sa pinakadulo kami. Kasi yun yung walang harang na view sa dulo. Yung doon. Yung walang harang na view. O, dito na. Bili kami ng ice cream, guys. Oops. Up tayo. Ito na kami, guys. Okay. This is our home. That's our home, Mommy. Dito na kami. Ayun, bumili ako sa tindahan. Bumili kami. Yan. Okay, nak. Sige na. Ay, na. Diyos ko. Ito. Ito na. Okay. Ito na. Dito na, nak. Come na. Hey. Dito na. Matthew, dito na.